Yan guys, ang mamaw ng ano, Ba yan? Kinsus, sinamahan namin para magpa-check up ng kanyang Beginner. gusto. Kaso sarado eh. Kumaya pang alas 12. Bukas. Yan. Nangiiwan yan ng kasama. Ito yung isa niyang kasama, nangiiwan. Picture muna. So, pag-iiwanan na naman tayo. Ang ganda ng mga bike, oh. Oh, isang pugi ng driver, oh. Pagod eh. Pugi. Taas kolesterol. Oo. Tayo, nag-medical. Check up daw ng bike, may sakit daw ang bike niya eh. Lalag na. May tama. A few moments later. Yan, mga helmet. Namamahaling helmet. Ang nagagandahang bike. Carbon, oh. Full carbon, 19,800 Taiwan dollar. Gusto RCR sales. Naman Gusto RCR team. Gusto Enduro 43,000 po lahat yan. Gusto Enduro. Yan. Bike shop. Sunny Bike. Ceramic pulley, oh. 1.7. Sakit sa bulsa. 1.7. Ito ba to? Ito ba mga kailangan? Yan. Mga steam at saka pedal ng mga mountain bike. O yung nagpa-doktor. Nalagnat. Dubai. Nagpa-doktor ang kanyang bike. Later. Yan. Kirahan na yung bike yata. Ayos po ang bike ng aming kasamang mamaw. Kirahan, nagkasakit. Lapierre Marshall. Pwede din ditong mag-installment mga Panotski. Ito 43,800. Gusto Enduro. Ultegra na, oh. Ultegra na rin ang kanyang group seat. Kung i-upgrade nyo naman dito ay ang kanyang wheel set. Ay, mabigat ang wheel set nito. Walang brand. Alloy. Helix mountain bike yan. Triangle. Ganda. Meron din sila dito. GT. Yan. Ito yung mga triangle. MTB. Speeding stop dito. Stop nyo lang. Like nyo. Installment na. Yan, magandang wheels eh. Hook B. 2 hours later. Mga dalawang mamaw. Iniwan na ako ng dalawang mamaw. Dalawang mamaw, iniwan na ako. Bibilis talaga niya. Hirap pakabol. Yan, akyat kami sa bundok. Pagkatapos magpa-doktor si Gusto. Ayos na si Gusto. Iniiwan na nila ako.
Tumatakbo sila ng 30. Paket yan ha, 30 ha. Mamaya na ulit. Bye bye. A few moments later. So after natin magpa-check up ng bike, hindi na tayo ngayon sa 405, 400 meters above sea level. So iniintay ko pa yung dalawa kong kasama. Pagod. Taas nito. Yan, tayo mga namamasyal dito. Yung mga matatandang chikwa. Tapos dito oh, tarik ng daan. Tanaw mo ang buong Taoyuan. Ayan guys, ganda ng view dito. So iniintay ko pa yung dalawa kong kasama. Kinapos sila sa hangin. Ayan mga matanda, nagbike dito oh. Talakas nila. Bababa na rin sila. Ito ang 405. Tatagpuan dito sa Gishan. Ito ang tinatawag na Datong Shan. Yan. Tapos ganda ng view dito oh. Okay, so tanaw ang kaganda ng Taoyuan. Dito rin sa kabila. Hello Pon, naga-Taoyuan ma? 道堰这边对， Taoyuan, Siri, 那边是林口啊， Lingko, 林口，那 Lingko. 边新庄， Ah, 台北。 so Taoyuan, ito banda Taoyuan. Then dito sa banda dito is Lingko. Sabi ni Coco. So hintayin na lang natin yung kasama natin. Bye. Meanwhile. Boss, saan kayo galing boss? Ah, Napudol mo na naman kanto. Tulak alay ba? kumusta ang akyat boss? Tulay alak. Ah, Yan ang dalawang trainer ko. baligtad brad. Para maliktad ah. Dalawang trainer yan, mga mamaw ng Kapadyak Kinsos yan. Si Boss Mac tsaka si Boss Rex. Yan. Sayang hindi ko na-videoan ang pag-akyat nila para makita nyo yung technique ba kung paano yung tamang cadence. Ano lang, kung Yung paano yung pag 1 to 1 to nila. isang ano lang, isang hakbang, bawat isang ano, Yan. palapag. At least hindi nagamit yung gear 42. 34 lang. Lampas na. 34. Size 42 at saka size 43. At least di nagamit yun. Lakas. Ha? Ayan oh. Diniretso mo ah. May ingingiti pa oh. Kaway-kaway naman dyan, mga brother. Hindi na makakaway. Pagod. Magpapahinga muna daw sila oh. Sabi, binudol kami ni Dede. Ito nga pala ang kasama natin oh. Galing pa ng trabaho oh. Puyat pa. 30 hours tayong gising sa 5:20 kaya kailangan practicein. Matindi. Ano na lang, gaano katarik yung nakyat. 405 meters above sea level. 405 daw. 405 405. above sea level yan. Kaya tinawag na 405. Yan oh. Si Sarap nito sa pababa, mama. Mama Umak. Wala, hindi natin ma-enjoy ang pababa niyan boy. Puro free na tayo dyan. 405, 405. Ano, lagyan ng satellite nila oh. Oh, huwag sana umulan. Kulim din. Satellite. Ganda dito guys. Yan. Natutulog na ang aming kasama. Ang aming master. Si Master Rex. Yan. Si Coco. Papapicture. Remembrance daw. Nipicturan ng kanyang mahal. Namamalingking dalawang mamaw. Pagkatapos mag-rides, namalingking dalawang mamaw. Kayo munang artista ko ngayon.
Ayan o. Mga big time yan. Kaya dyan ako kumakapit sa mga dalawang yan. Yan. Mga kumain. Big time. Yan. Tukoy-tukoy naman dyan. Namamalingke. Namamalingke ang dalawa. Oh, dahil mapagpipilian dito oh. Mga battle cage. Medyas. Dito naman ang kanilang jersey. Kaya dumaan muna kami dito bago uuwi. Baka may magustuhan yung dalawang kasama. Ayan, ang pinakamamaw sa lahat. Sa Bilo House, Nili. Mga malingki ang dalawa.